So ayan na nga kamaritis kong chismosa dyan. Wala pa kami sa kalahati pero grabe, nakapagod na. Ayan siya oh. Naglalampas ng damo. May ipapakita pala ako sa inyo kamaritis kong chismosa dyan. Tingnan nyo naman yung ano niya. Sobrang taba. Ito. Ayan na, ang taba-taba ng kanyang ang taba ng mais niya. Ito pa ang taba-taba. Para nato Gina. Let's go. Rock and roll. Oh, ba na wala na kuhaan ng good. Nasakit man te. Nasakit. Ay, yung dahon niya wala nang ano, gipang ninakaw na. Eh, isa na lang yung buhay. Ano nangyari? Ano nang nangyari sa gabaan gyapon. bitaw? Di gyapon mo minto. Mao jud ti. Iladaday na. Ay, mao. Aha. Dili kay dikit lang kural o. Mm. Ano ko dikit sa ako. Wow. Guys. Ayun mga kapatid ng simosa dyan. Talo itaon sa imong kuwanti. Wala na yung hurot na ang dahon. Ubos na. Saan kaya napunta ang dahon? My God, guys. Ayan na nga kami. Alam nyo guys, mahirap talaga pag mahirap. Pero, syempre, kaya namin. Ang nakakaano lang, kasi malayo yung pagkuha na namin ng panggatong. So, dito kami pupunta. Diretso. Oh. Wala. Wala lagi tanaligo. Muli ay Ito no. Unyang hapon. Magsumba mi. Ah, Ugma. duty na na siya. Hello mga chismosa kumaris dyan. So ito na yun yung ano namin. Para na kaming naligo sa Pawis. pawis.
You're my sister. Pinapawisan na kami. Pinapawisan na ang singit. Ang singit. Ang singit ni Inday. Basang-basa na ang singit. Inday dudong. Ano na yung kilikili? Mabaho na yung kilikili. Kasi hindi pa naliligo. Hindi pa naliligo ang mga kurimaw. Aligay. Ito yung daan. Paakyat. Ayan. Malapit na kami sa aming pupuntahan. Ayan yung kapatid ko at yung si Gina. Diyos ko, my God. Oh my God. Handa na bang lahat? Handa na bang lahat ng kikain? My God. Panas ang daan. Madulas talaga siya kasi parang bato. Bulaklak sa kagubatan. Gihapte. Kat-katlin. May musunod pa man ta nga di ram tas abas manguha. Ha? Grabe, ang tirik ng daan. Grabe. Una. Gina, nabibenta ka. Dili ko. Ikaw na. Grabe guys. Turut. Hala, oh, nice, oh. Ang dalawa. Oo, iubos din yung anak din. Kasal? Amay. May kay adlaw ang pamay. Nandito po kami sa bahay ng kaibigan namin kasi may ano dito, may handaan. So, makikikain tayo. Makikikain po kami. Makikikain po kami kasi maraming tao. Oh, baka mayroon ng handa. May handaan dito, may lechonan dito, may nagkate ng... May litson ba dyan? May lechon ba, Inday? Wala. Walang inasal. Ano? Meron inasal, wala. Ito po. Nandito na po kami sa bahay ni na Aling. Lucia Aligada.
Welcome to... Pamamahian po dito sa... Si pamamayan. Ano yun? Namamanhik ka na po. Namamanhik ka na po. Ito po, may inasal po. Pero hindi namin ipapakita sa inyo kasi parang hindi pa handa eh. Nako. Dito na kami, ang bundok. Hi, Inday. Asa ba si Kante? Inday. Para, bantayan si Inday. Si Risa. Bantay niya, nanay niya. Nas, guys. Yung bato na parang saminto. Ayan. Te, dili danlog tino. Maulan. Danlog lagi. Muni panas, guys. Panas. Ayan. Anong panas? Ang naong ni mo panas. Ang bitaw kini ko, mama. Mas guys. Tinindot kayong balay, te. Hinlo. I like your house. So clean. Nindot bitaw. Hinlo kayong balay. Sa una, oy, kay up and down man lang. Taas na sa una. Ah, taas nito na di ay. Sa una. Kay up and down. Ginahi ko sa una kay. Ngano wa man yung up and down, te? Di kay nagkuan may at. Ah, katong nasunog. Di wala man kanang kuyawan nagmuhangin ba. Ah,